Andito na tayo sa salon ni Jean Bulag. So ngayon namili po siya ng kanyang mga gamit. Wow! Hi kuya! Wow, may pa-tiles na si ate mo Jean Bulag. Ah, yan yun sa ano niya. Sa ceiling and wiring. At may pa-PVC wall na rin siya. Kapag! O, diba? May paganito na rin po siya. So, mas maganda na yung walling niya. Kasi uso noon yung mga ganito, yung mga kanang sticker. Inayos na rin po yung kanyang wiring at yung kanyang mga chandelier, nalipat na rin. Para mas bongga. Yan ang kanyang katas ng vlogging. So, mas open na rin daw to pala. Nagiging ganyan na siya ka-open. So, mas maluwag na siyang tignan. Para yung spacing, mas maganda. Yan. O, diba? Clear na yung kanyang kisame. Ayan yung makakapal na wiring. Po. Patapos na siya. Then, andito na kanya sofa. So after that, lipat-lipat na lang din ang gamit. Para mas okay kung ano yung hindi ko kasi yung aircon ni ni Joy kaya nandun bulang. Andito na tayo. Let's see the view. Wow! No. Hi! Ganda. Wait, sada, uy. Ang aircon! Hindi basta-basta. Malamig. Uy, mas maganda siya. No. Lahat. Ganda. Mas malawak tignan. Mas... Tinanggal ko kasi yung ano. Oo. Ah, parang asa yan? Pang eyelash extension. Ah, mag-eyelash extension ka. Oh, mas okay siya, dahil. Siyempre si Jinky, naka-aircon. Jinky! Bakit ka nag-charge? Ha? Ano? Yung cellphone nalaglag. Hinilang yun. Social. Oo. Bakit may ganito? Ay, room? Static lang. Wala lang. Static lang. May uso ngayon. Ah, okay. Para ano? Ay, masabi na namin. Eh di sana ano? Kasi, ginanyan ko siya kasi kung magpipicture ko ng after. Yun pwede. May back, tsaka may back araw. Maganda. I love it. Yes, the stocks. Nakaganito ka? Hindi mo na in-open? Ang ganda ng counter. Maganda ba? Very much Thailand. Hi, Pogi. Yes. Pogi, yan na. Tsaka mas maaluwalas talaga siya, guys. Wala siya, no? Ano yung nilagay mo sa border sa taas? Ano lang, para matakpan lang yung ano. Kasi, Ay, hindi pa tapos. ano ba yung pintura? Or hindi, you can post yung mga ganito ba? Oo, kasi wala lang siya. Design ng kuko, buhok. Inunti-unti ko lang siyang, inano. Di ba? Uy, di ba may picture ka ni ano? Nino. Ni Brenda na kinulayan mo? Oh, yun. Ano ko ngayon? Post mo dyan. Si Inday Katok, katong mga ano, Lahat nga. mga babae na gwapang ganda. Ay, nagsasalita na siya. Ay, ganun siya talaga. Paano pa may ano? Orasan? Ano, nag-order ko sa TikTok. Oh, Susan. Yung ano nga yung Katong- dito. Yung nasa wall na. Katong dako. Kasi ito, I love dito ko na siya nilagay. Kasi parang ko siya pinilagay kasi nga. Pero si Pelaso ito binoo. So ito, piturahan ko ito ng black lahat. Tapos white ko na sa nakita. Ah, dyan. Piturahan lang muna yung Magkano inabot? Tsaka ang ganda ng pagkagawa ng kisame. Ala. Ang luwag niya. Mas maluwag siya tingnan, di ba? Ito kahit magsabay-sabay yung, wag naman sana kasi syempre ko rin mahagad. Ganda. Ito, bakit yan lang ano? Ha? Yan lang yung sa ano mo? O sa counter lang talaga yan. Abang counter.
Naka magkano inabot nung ano mo? Ano siguro na gastos ko? Pagkikigis Mga 80 lang? Itong renovation mo kasama labor? O kasama na labor 80. Ha? Kasi bago yung mga plywood niya. Tapos yung wiring pa, di ba? O wiring pa man, wiring. Mm-mm. At least importante safe. Yun naman, ayan o. Tsaka maganda yung wiring na ginamit makapal. At least hindi basta-basta magsushore. Bago ba tong aircon mo? Ha? Bago to, hindi. Hindi ma, ano yan? Kasi nagpaano ako. Pinalinis mo? Oo. Ah, kaya lumamig. Sabi sa akin, tama tong 1 HP, sabi niya sa akin ganun. Kasi kung aircon din nga window type, ang ano, 1 HP type, ganun din yung lamig nito. Kung mag-upgrade mo na ako, 2 HP na agad. So, inano ko siya ganyan na, kasi di ba nga yung may mga butas-butas ganun nasa, Oo, kaya sabi, hindi- kaya hindi siya na-cooperate lahat. So Sumisingaw. ngayon, talagang buo talaga, intact talaga yung ano. So, malamig siya kaya Ang ganda. yung nakaganyan. Ala. Ano to? Ay, may additional ka pang ilaw? Oh, ganyan din. Ah. Hindi pa umabot sa Ay, di ba na pinag-isa para... isa sa nalat design niya. I mean, isang ano lang ng ilaw. Pero hindi naman, hindi, LED light naman niya kaya hindi magastos sa kuryente. Kasi sa kabubuhan ko, nag-order pa ako ng dalawa, isa ko pala yung ano. Ah, Ito una tumatay. kaya nauna. Magkano yung ganitong ano mo? Ano ma, 1.8. Ah, okay. May remote siya. Oo nga. Ito rin, ganun. Ano to, 1.6 yan. Wow, syempre si sister, ang talagang kanang kamay dito. Ang ganda niya na, in fairness. Kompleto naman na, oh. Asa pala yung ano mo? Ay, ayun. Hinahanap ko. Di ba may gulong yan? Wala, Ay, wala. na. Kung sira na kasi gawa ng mga bukbok dati, saka... Ano, maalagabok yun talaga to dati, dito kayo ano lang, half a Hindi, tsaka maganda kasi naka-tiles na siya. Nakatayos na nga siya malinis. Mas mabilis na siyang malilinisan. Mawawalis yung mga buhok, even yung alikabok. Tsaka, hindi na ako maano, kasi magdagdag ako ng dalawang upuan doon, ganito din. Mm-mm. And then yung mga client, mag-waiting area sila dyan lang, Yes. hindi na nagsikuhan. Kasi di ba, Tsaka yung sofa. di ba dati meron siyang ganito dito? Ah, may... Oo, meron siyang harang. Tapos papasok ka pa dito, tapos yung tago. Ayaw, gusto ko nga Mas maganda to. Kasi kita mo na lahat. Oh. Ang ganda good job. Mas maganda yung decision mo na i-open siya. Para kitang-kita lahat Tulog. ng tag mo dyan ng yung ano. Tapos dapat maglagay ka rin dyan yung mga certificate mo. Oo. Anak ba? Kasi Paano ko muna ipa... yung graduate ka ng elementary. High school. Best in math. Ano. Tsada. Diba? Oh, Lumag, di ba? correct. Maliwalas na talaga. Naka-order ka na pala ng relo eh. Bakit? Hindi pa mag-order pa. Meron ka ba? Ha? Hindi naman, pa-birthday mo na lang yun sa akin, ma. Ayan man sa birthday! Bukas na pala. Hindi nga, order ka na hindi. Totoo. Hindi pa nga ako order. Oh, yun na lang yung ilalagay natin dyan, yung relo. Yes! Kailan? Ang ganda kasi. Ngayon na, bibiliin ko na. Wait lang po. Oh, very good. Yun na, pasok na tayo. Bye! Eto na. Ano man? TikTok? Ha? Mag-vlog mo lang ako sa'yo. Ay, lagi! Eto na, oh. Happy birthday! Agad-agad to, ah. Sinasabi ko sa'yo. Thank you, Ma'am si Jim. I mean, baka dito yung Akala ko gusto mo. biro lang. Sabi mo muna, thank you kay Sir Frank. Thank Happy birthday! you, Ma'am si Jim. Ayok naman ako, Ma'am si Jim. Tignan mo, oh, ayan, may battery ng kasama Oh my niya. God, thank you, Ma'am si Jim. Akala ko biro lang talaga. Ang balik si Ma'am si Jim. Oo nga, totoo, Ma'am si Jim. mo? Lang. Oh. Oh my God. I-try ba doon? Be, I-try. basahan sa bebe. Kaya basa kay Dere, be. Ay, ayan na. O, i-try mo ba doon? Oo nga, ito try ko nga. Ay, humihi ka? Hindi si Jim King ano yun. Mm. Video ko, be. Ay, dali. Eh, sige lang. Hindi, yan. Basta may mga. Hindi okay na. I-try mo ba doon sa counter ba? Oh my God! Thank you, Ma'am si Jim. Yan. Sa advance birthday. Saan ba ito dito? Sa bandang counter. Yan. Dito? Oh, diba? Ano, ang ganda. Yes. Para contrast din yung color niya dun Oo sa nga. imong ano. Or kung gusto mo ilipat, pabahala. Kung gusto mo dyan yung ilagay yung mukha mo. Okay. Ikaw, sa mo mas prefer? Kasi baka mamaya anuhan mo yan. Well, thank you, Ma'am si Jim. Anta mo dyan, Ano kayo ka dito? Papakuan ba? Baka papakawag, baka masira yung itsura. Ikaw bahala, pwede ka or dyan. Hindi mas maganda doon eh. Ano ko na lang siya doon. Ano na lang siya ano.
O kaya dito na lang kaya. Parang okay siya. Parang okay siya. Happy birthday! Thank you! Ayan, sana makadagdag yan sa'yo na dagdagan mo pa yung oras ng pag-iipon mo natin pala natin. Pag-iipon natin para sa atin. Di ba? Sana maisip mo na bawat oras mahalaga. Guys, talagang Yes. hindi ako naniwala na ano. Akala mo etchos lang. Happy birthday! Thank you, Ma'am si G. O, ano mo ng birthday, ano mo, para sa, yung birthday wish mo para sa bagong open up natin, ay bagong renovation ng business mo. Ano, wala, wish ko, good health and then, sana makabili ako ng lupa soon. And then, Hindi imposible yan. Sa galing mo ba namang magbalasa? Happy birthday. O, ikaw na bahala ko sa yan. Saan mo yan mailagay? Ay, hindi pa pala. Meron pa pala. guys, ito kasi guys, alam nyo, ito talaga ang gusto ko talagang regalo sa akin yung may Sentimental. may cemental, Mental na lang. mental value. Sentimental value. Oo. Yan. O. Thank you, Ma'am CJ. Tapos, bumili na rin ako ng pabango. Sabi ko, may amoy yung sarap. Hindi, kasi nakita ko siya. So sabi ko, ay ano mo sa aircon. O, diba? Dagdag ba? Ay alam ko, bibili ka ng mga scented candle. For the meantime, since nakita ko, so inad ko na rin siya. Pang ano mo sa... Guys, ang sarap sa feeling guys na may Ano? kaibigang yung Ano ka ba? parang kapatid na talaga ang turing sa akin. Yan yung mga... Yan yung mga ano... Yung mga talo mo nung nakaraan. Charot lang. Hindi. Happy birthday. Support lang tayo, di ba? Thank you, Ma'am si G, sa Ayan. regalo sa akin. Wait, ano ka lang? Ang bango siya. Sobrang bango, Ma'am siya. Mabuti binuksan mo na kaagad yung ganun. Hindi siya para ma-testing natin siya sa airport. Guys, first time ko lang talaga guys sa birthday ko na may nagbigay sa akin ng regalo talaga. Okay. Oo, Ma'am si G. Kasi di ba minsan kasi yung mga cake, di ba ganun. Ay, yan naman kasi. Tsaka ito- Hindi lang para sa birthday mo yan, para sa business mo din. Tsaka ito rin talagang gusto kong regalo sa akin. First time ko lang talaga magkakaroon ng regalo ng ganito. Oo nga, promise. Okay. Oo nga, totoo, promise. O, bukas sasabihan ko yung mga bakla bumili ng wristwatch. Wristwatch. Ay, gamitan natin, ano natin. Kasi sa'yo naman yung lamig ng aircon, tapos yung amoy ba. Diba? Para pag may pumasak na customer, mabango na kaagad. Ano ba? Ito ba't hindi ko maisok-usok? Yan. Naamoy ba? Naamoy niyo? O wala pa? Yan. So kung hindi nyo pa naamoy, baka may dapat ka pang tanggalin dyan. Ay, meron na. Kahit paano. Happy birthday ulit, diba, Jinky? Ola, yung battery kinain mo na. Saan yung battery? O, itabi mo, para may Thank you, Ma'am si pamalit. G, sa akin. Happy birthday. O, Thank you. Enjoy at sana mas marami pang customer. Thank you. Yan, para sa Kasi, salon. hindi ko na-expect na kaya ko ito eh. Yes. Kasi di ba sabi mo nga malikabok, Oo. madumi, makalat. Kasi nga guys, kasi nagpapasalamat din ako sa FB guys, and then kay Mama Brain Damage, and then to also Social Family AC Family, kasi ano guys, kasi alam niyo guys, yung pangarap ko talaga natin nga mag-loan ako ng pera sa sa bangko para makapag-renovate, pero yung sweldo ko po sa FB guys na malaking tulong sobra talaga guys, kasi hindi ko talaga makamit to guys, kundi dahil sa FB. Alam niyo po ba, nakikichismis ko na rin kayo, no? Hindi lang po itong pagpaparenovate ang nasolusyonan, pati po yung mga utang niya. Oo, nawala tama, na. oo. So, yun yung mas nakakagaan. Kaya nakakatuwa kasi kung minsan, kahit kahit ano pa yung tulong ng ibang tao sa'yo, kung yung sarili mo hindi mo matutulungan, mahihirapan ka. That's why sabi ko sa'yo, umalas ka na dyan sa lending. Kasi ito last kasi sa akin to, loan to lahat eh. Kaya diba? ito, So, anyway, ito good talaga thing. yung last kong talaga. Tsaka wala imposible kasi masipag ka rin talaga. Masipag ka, magaling ka rin mang-etchos ng, di ba, sa salon. Maraming kailangan mag-ribang tayo. May Mag-dry na to. nasusunog! Wow! Gawa ba? Hindi, ganun yun. Kung minsan naman kasi talaga, nasa atin, alam mo rin naman hindi mapapahamak yung kliyente mo sa Oo nga. gagawin mo, di ba? So, Kaya alam nyo ba guys, pag birthday ko, talagang malas na malas talaga guys. Kasi
Yung may pera ka, pero... May mga gagastos ako. Oo, may gusto sa program. Pero bukas, guys, Oo, naalala ko na appendix ka. appendix na ako nung lalo ako nag-birthday sa Oo. hospital. Oo, correct. Yun. Tapos ngayon, ano sa ako ng birthday, pero kinapos naman ako guys, din na din talaga ako guys, kasi laki kasi ng gastos ng pagpalilugin. Pero at least, At least okay. nakikita ko naman yung ano. Yes. Na maganda yung effect. Especially sa mga customers. Yes. Diba? Hindi ka na mahihiya na akala tumalikabok, diba? Kasi kung minsan hindi lang naman yung talent mo ang pupuntahan nila, pati yung ambience. Tama. Diba? Doon tayo, komportable ako doon. Masarap pumupuro, masarap tumambay, masarap tumag... So, diba? Correct. Congratulations. Thank you, Ma'am CG. I love Yes. you. Happy birthday. Thank you dito sa gift mo sa akin. Talagang I really appreciate Sir. Oo nga, totoo, Ma'am CG. Totoo, promise. Ito talagang gusto ko. Kasi kanina sabi niya po gusto niya yung ano yun, parang peacock style. Sabi ko, huwag na yung peacock. Kasi sabi mo, Sabi mo kasi round. Hindi, tsaka aesthetic lang kasi yung Oo, color. tama. Kasi imagine, kung doon mo yan ilalagay, Doon ko nga siya ilagay ngayon. actually bagay siya, match siya kasi contrast yung Tsaka hindi ko tayo makakalimutan pag... Ano oras na? Ma'am Shi? Ilagay mo yung mukha ko. Tapos may nakalagay donated by. Happy birthday! Thank you. Thank you taga Ma'am CG. Oo nga, totoo talaga, promise. First time. Ay, gusto ko to. Promise. Sige, pag naging maganda yung iba pa nating vlog, may isa pa akong regalo. Ah! Kasi yung sa tindahan, hindi, basta abangan mo na lang. Kung naging okay, may isa pa akong regalo sa'yo. Actually, ginawa ko rin yun dati kay Flor, so Thank you, Ma'am CG. Love you. I love you more. Happy birthday. So for Thank you that, so mga much. moms, ano nyo na to ha? Huwag nyo skip yung ads para mabawi natin. God bless you! Bye-bye!